Ada connection? Masa mo ko ni koneksyon no ang burnout? Ay. Burnout, Jairo? Ah, balik-balik kon pag yun. Dili, siga raw. Sa mga uta, naragani guta. Kung ko mong goal mo kay mga naw. Pabloging burnout, watay kalingawan. Kabalo ka, Mark. Kung mawala ng koneksyon, muna pumigbiya agoya ba na? Sabay labot anang uyab ko ka ng connection sa wifi nato dire. Ngota na pa ka? Kung walay koneksyon, walay communication. Kung walay communication, walay koneksyon. Muna siya. Ha? Naglibog ko ninyo ba? Kung sabi pasabotin nyo anang kung may connection, walay communication. Kung walay communication, walay connection. Naglibog na ko ninyo ba? Ay naku, sabtagot, aron di ka maglibog. Kanang anak mo guna ba? Kanang samar ko na atong nahitabo sa kong kuya ba? Sa una? Kanang katong nibiya ko niya, nasakitan siya. Ya katong nibiya ko siya nako, nasakitan po ko. Ha? Naglibog na ko samot ninyo ba? Sabtay na lang na, Charo, hindi na mag-ibog. Tingani mo guni Mark. Kana bang kung walay koneksyon, mura ra pumigibiyaan na anak kuya ba? Sakit kayo? Ah, ingon ana di ay na. Pero, dahil nga to ba? Naday mo uyab? Wala! Ikaw, Charo, nakayuyab. Samot nga wala. Abot kang Rinald. Na, Dahil kasakit tungod sa akong uyab? Sig-juk na to, oy. Nge! Yun na, dahil nga ron. Joke na lang judi ang tanan. Wala na judi ay seryoso. Wala nag-seryoso. Sa una gani nga nagseryoso ko, ibiyaan na magyapon ko. Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Taka na lang ka di Amar. Napa mo ko'y seryoso good? Ha? Napay dahil, Char? Oo, napa. Kunyakin sa man po. Ako good. Pagkatawa na lang po na ana. Uy, ay. Pero may paulit ko ninyo. Puro na pinyo mga tuwa. Uy, asa man ka? Pauli. Yang sound mali mo na. Akong daro ding kaseryoso. Kasalanan man ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda ako'y napatama. Susumo na napakalaki parang pakwan. Ay, isa ra bagod. Unsa gani English ug kahoy gani? Ah, kasayon, anak? Unyang siya man? Good. Ay wood di ay. Ingot mo may stress ako na kay 3. 3 na siya Mark. Kung tulog. Ah, sige ay ko.